Welcome back to our channel. I'm Johnny. And I'm RJ Vlog! So, ang gagawin po namin ngayon ay mukbang na ipinadala ni Tita Nel si Jacobo. So guys, kainin na po natin. So, we have bongbong. Ito po, piyaya, polvoron, and biscuit na parang pinagsugpo. ayan, guys. So guys, ang una ko pong kakainin ay ito, piyaya. Kasi alam ko po masarap. Ito, yan. Gusto ko naman si Pira. May bintang is apple. So, ito. Nagbubunting lang ako, guys. So guys, naghihintay po ako kay RJ. Ay, talaga may food. Ay, amoy. Yan si Pira. Napakaganda. Dali, nasa na yung cooking? So guys, nagtatago na po si Sophia. Kinakain na po namin. Wag po siya. Ako po yung magsasalita. Next po natin. Masarap po siya. 10 out of 10. Dalawa na yung nakain ko. Pangalawa na ito. Namaya ko na ito. May naiingit po dito. Where's the tissue? Guys, so tignan nyo. Gusto mo. Pinapap na nga. Oh, dito pa pakali. Oh, apapapa. Apapap. So, gagatas na ako. Ay. Ito pa susunod ko. Yara. Let's taste it. Masarap. So guys, masarap. Pinagpapawisan na siya dahil sa sarap. Ang sarap. 2020. 2020. Mga base na pala yan. Or a year or a month. Natikman ko na to. At saka, Anong susunod mo? um, Ito masarap yan. ito. Natapos ko na rin to. And,
Ubusin mo na rin gatas mo. Hindi po siya nakain. 1 billion years na kumakain ko. So guys, di pa siya nakain. Ewan ko dyan. Ewan ko sa akin. Kasi pira. Ate. May hugot ka ito dyan. Madami. Isa lang. Or dalawa. Magra-rock, paper, scissors ko sa mauna maghugot. Rock, Paper, scissors. Eh. rock, paper, scissors, shoot. Ako pa mauna. Ano? Ako pa magdadesisyon kaya siya pa mauna. Okay. Nag-iisip pa po. Ikaw muna, please. Okay pa. Dapa! Mahagip ka. Dapa. Tignan po natin Ano? Anong hugot mo? kung masasaktan po ako. Kukulitin ko po sarili ko. I love you! Anong magagawa? Laging natutulala tuwing lumalapit ka. Ito gagawin ko. Di ba iniwan ka? Ito na lang masasabi sa'yo kapag iniwan ka. Hindi ka na mahal. Pero di ko kaya bumitaw at ika'y mas Ang daming tao, pero wala akong jowa. Di ba sa Manila, may meral ko. Sa Tarlac, may teral ko. Pero ikaw, mahal ko. anisin Sana pera na lang ako. Kasi para may halaga ako sa'yo. I am the one, the way your son don't need a gun to get respect up on the street. Sana maging candy ka na lang. Para maging matami, para sweet tayo.